Alhamdulillah, syukran ya Syekh. Syekh na. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Malaking pagsasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nandito tayo uli sa pagpaliwanag at pag-imbita sa tamang landas. Alhamdulillah. Innal hamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu bih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna kal asdaqal hadithi kitab Allah wa innal khaira huda hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa inna sarrul umuri muhdathatuha wa kullu muhdadatin bid'ah wa kullu bid'atin finnar. So alhamdulillah, kanina I just want to remind in order not to forget. Just a few minutes ago, may nagpaabot ng magandang mensahe sa akin. So ang pinabot niya, very amazing talaga. Kasi ang sinesend niya ang note sa akin, sabi niya si Jesus minus versus pastol, yung mga maniniwala sa pagka-Diyos ni Jesus alayhi salam, na siya ang Diyos, siyang anak, siyang Espiritu Ghost. Ganon yun. So sabi niya, bakit nasasabi niya Jesus versus mga maniniwala sa kanya bilang Diyos? Dahil lang sabi niya, si Jesus Christ never claimed to be God. So ang sabi ng mga naniniwala sa kanya, ikaw ang Diyos. Pero si Jesus alayhi salam, dinideny niya na hindi siya Diyos. So bakit ganon? Ang tanong, bakit ganon? Ang tinutukoy nyo na Diyos ay ayaw tanggapin na siya ang Diyos, dahilan yun ang katotohanan. Yun ang katotohanan na siya ay never claim sa mga katuruan niya nung nasa panahon niya na nag-angkin siya ng kanyang sarili na siya ay Diyos, na lumikha ng langit at lupa. So alaman ninyo na si Jesus Christ ay ika-22 prophets, no? After Adam alayhi salam, no, ganon. Umabot sa last 3. Siya ka pala ang ka-24, 25 si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, ang sa isang kapatid, naisipan niya, marami ng propeta na pinadala ng Panginoong Diyos Allah sa mga unang tao, unang propeta. Dahilan
sa every century, no, 100 years, ang Panginoong Diyos ay magpadala siya ng tinatawag na reformer. Pero iba yung sa mga propeta. Sila ang pinadala bilang propeta, alipin ng Panginoong Diyos para ipaabot sa tao ang tunay na katuruan. So, alhamdulillah, very interesting ang yung mga pinashare sa akin, although I have to to continue with my last part of the yung katuruan na sinasabi natin sa Islam, yung 5 haligi. Pero anyway, alhamdulillah, bigyan natin ng kunting panahon na ito ay talagang totoo. Sa mga kapatid natin, mga sa Christianity, kasi ako magtawag ko sa inyo kapatid. Why? Because you are my brothers and sisters in humanity. I cannot deny that. Pero may mga iba, mga ibang paniniwala, sabi niya, kung hindi yung mga maniniwala sa Panginoong Diyos, hindi magkapatid. Meron din sila basis. We have to respect them. So ngayon, sabi niya, sa panahon na kung saan si Nuh alayhis salam, paunahin natin, although we have discussed in the first, yung part ng ating imbitasyon. Si Nuh alayhis salam, nag-imbita siya sa mga tahuan niya at his time for 1,000 years minus 50. Ibig sabihin, 950 years. Subhanallah. So, ano ang sinasabi niya? Na maniwala kayo sa akin. Dahilan ako ay pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa inyo. Para ipapahatid sa inyo ang katuruan para kayo ay maligtas sa impyerno. Pero sa totoo lang, not even his family, his wife, na kung saan pinaniwalaan siya, sinasabi na siya ay Majnun. Alam niyong Majnun? Salitang Arabo yun. Yan ang kahulugan niya, yung loko-loko. Buang-buang ba? So, subhanallah, parating ang warning galing sa Allah subhanahu wa ta'ala na ang order kay Nuh alayhis salam na magsigawa siya ng barko, ark, doon pa sa bundok. So, subhanallah, sa tindi ng kanyang mga tahuan, siya ay hindi paniwalaan. So, sinasabi nila, instead na sila ang mga Majnun, sinasabi na ikaw ang Majnun. Kung hindi ba, ikaw ay kulang sa pag-isipan, hindi ka mag-isip ng gumagawa ng barko sa bundok. Karamihan sa kanila, karaniwang tao, gumagawa ng mga barko o lansa, no? Ewan ko kung anong tawag sa inyo, lansa. Yung ship. Kung any means of yung transportation sa sea. So, ginawa niya noon sa bundok. So sabi ng tao, kung talagang ito si Nuh alayhis salam, si Noah, ay talagang Majnun. So anong ginagawa niya? Dahilan minamalit nila si Nuh alayhis salam, maganyang kapayapaan. So sinabihan nila ang mga tao para magkapagbigay ng problema kay Nuh alayhis salam, magdumi kayo doon para mahirapan si Nuh. So sabi niya, mga
tawan ko na maniwala kayo sa akin na may parating na calamity kung saan masisave lang kayo kung dito kayo sasama sa akin. So kung kayo ang hindi maniniwala, wala nang kaligtasan sa inyo. Subhanallah. So, sa madaling salita, parating na yung ulan. Tulad sa nangyari sa atin, di ba? Yung hindi natin expect. Pero wala namang warning kasi wala nang propeta na darating maliban sa ang huling propeta na si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala nang darating na propeta. Maka na Muhammadin aba ahadim min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabin. So ang ibig sabihin, nandiyan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinadala ng Allah sa inyo. Hindi maging i-claim natin na siya ang ating mga ama o anuman sa closeness. Pero siya pinadala ng Panginoong Diyos sa atin bilang huling propeta. Kaya ko palagi sinasabi, last and final prophet and messenger of Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahmatul lil alamin. Siya ay pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala, rahmatul lil alamin. Para biyayaan ang lahat sa mundo. Blessing sa atin lahat. So anyway, alhamdulillah, nung parating na ang ulan at nag-increase ang volume ng tubig, subhanallah, nandoon na. So alhamdulillah, sa plano ng Allah subhanahu wa ta'ala, pinakuha lang siya ng yung mga hayop, both male and female, dadalawahan. So subhanallah, naparating na ang calamity, ang sinasabi ni Nuh alayhi salam, o aking mahal na anak, kanyang asawa, halin na kayo dito. Kasi wala nang ibang salvation. Hindi na kayo masisave kung may iba pang inyong makaisipan. Ang sabi ng kanyang anak, mabuti pa, pupunta kami doon sa matayog na yung bundok. Subhanallah. At naabutan na rin hanggat dito na sa kanilang liig. Hindi pa rin siya naniniwala kay Nuh alayhi salam. Kaya totoo din ang mga sinasabi ng mga iba, kung ang hindi natin kapaniwala, hindi natin kadugo. Ibig sabihin, na anak natin, asawa natin, pero sumuway sa katuruan ng Islam. Ayaw sa katotohanan, imiwas. Kahit alam na nila, na tulad ni Jesus alayhi salam, na nagsasabi, sa kanyang katuruan, na hindi siya Diyos. He never ever claimed to be God or to be worshipped. Pero ang sinasabi nila that I was sent by Allah subhanahu wa ta'ala. I cannot do anything without the help of Allah subhanahu wa ta'ala. At sabi niya, ang tao hindi pwedeng Diyos. Anyway, inshallah, mapunta rin natin diyan. Alhamdulillah, ay sa maiksi, nung nangyari ng ganon, na subhanallah, umabot na hanggat namatay na ang mga kanyang pamilya. So, ang nasisave lang yung mga niniwala kay Prophet Nuh alayhi salam. So, imagine, 1,000 years minus 50, 950 years. Ilan
Ilang katao lang ang naniniwala sa kanya. Ang kanyang anak, mga anak, ang kanyang asawa, never naniniwala sa kanya at sinasabi sa kanya, ikaw ay isang majnun, isang loko-loko. So anyway, alhamdulillah, ang lahat ng mga propeta pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay the same message. The same uniform message. Unity of message. That is to believe in the oneness of God. To believe in the oneness of God and never to be polytheist. At huwag kayo maniniwala na ang nilikha ng Panginoong Diyos ay Diyos. Subhanallah. So, alhamdulillah, kaya sinasabi nila, we are the way, I am the way. Nung sa panahon ng mga propeta, sinasabi nila, we are the way. Bakit? Bakit we are the way? We are one in one. One purpose with God. Sa isang purpose lang tayo. Ibig sabihin, pag maniwala tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang tunay na Diyos, tayo ay nasa tunay na landas, nasa sinatawag na sa Islam, Siratal Mustaqim. Siratal Mustaqim. Ang pinagkamatuwid na landas kung saan yan ay landas ng Panginoong Diyos. Kung paniniwalaan tayo, alhamdulillah tayo ay matulad sa mga sinasabi natin sa last part ng ating imbitasyon sa isang aya. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absiru bil jannati allati. So anyway, kung tayo ay maniniwala sa mensahe ng pinabot ng mga propeta, sa 25 of them, starting from Adam, Nuh, Dawood, Sulaiman, David, alhamdulillah, up to the last 3 prophets, Moses alayhi salam, Isa alayhi salam, si Jesus alayhi salam, at si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So alhamdulillah, hindi ko na mailantad lahat ng mga gusto ng isang kapatid na ipinaabot sa inyo, sa atin, ang tunay na katotohanan. Pero ang sabi niya, si Jesus nagsabi, hindi siya Diyos. Siya ay isang tao lamang pinadala bilang propeta. At lahat ng nagagawa niya, yung ibon out of clay ay biid nila. Ang ibig sabihin pa, the power of God. So ang sinasabi niya, ang inyong Diyos, pati ang aking Diyos ay isang Diyos lamang. Hindi siya nagsabi na ako ay Diyos. Kaya mag-isip-isip tayo mga kapatid. Mahirap. Kawawa yung mga anak ninyo, mga asawa ninyo, mga kapwa-kapwa ninyo, mga relatives ninyo, dinadala nyo sa impyerno. Kasi pag once hindi tayo maniwala sa Panginoong Diyos, ang tunay na Diyos, tayo ay sumama. Very unfortunate na masasabi ko na tayo ay sa landas ni Satanas. So alhamdulillah, kahit masaklap na sa tenga, pero yun na ang katotohanan. Kaya alhamdulillah, it's not too late. Sinasabi ko so many times, repeatedly, redundantly, na it's not yet too late. We have to reform
try to study Islam, read the Quran. Alhamdulillah. Sa karamihan ng mga scientists, yung mga pastors, mga reverends, alhamdulillah, sa United States, even this time, this very moment, marami ang pumapasok sa Islam dahil alam nila ang katotohanan. Meron sa kanila, yung anti-Islam, nag-research sa tungkol sa Islam para magumaganda ang kanilang yung pag-rebutter o pag-against sa Islam. Anong nangyayari? Alhamdulillah, sila ay pumapasok sa Islam. Sa ngayon lang, ang nangyari doon sa Palestine, kung akala niyo sila ay talunan, wallahi lazim, sila ay mga tao kung saan binigyan ng Panginoong Diyos na daan kung saan sila ay magkapasok directly sa paraiso. Kasi yan ang promise ng Rasulullah SAW na ang pintuan ng paraiso diyan sa Palestine. Diyan sa Palestine. Alhamdulillah. Yan ang tunay na pakipagbaka sa mga Hudyo na yung masama na walang walang kagandahan sa kanilang yung puso. Purong purong kasamaan. Yung mga istorya na nila concocted nila, yun ang nila sa ngayong panahon kung saan sila maghintay daw ng the second coming of Christ. Kasi ang kanilang paniwalaan na si Dajjal, yung yung Antichrist, si Dajjal, yung sabi nila 666 daw. Kung parating daw ay yan ang nila, ang kanilang kagampi. So sa si Dajjal ay kontra ni Jesus Christ. Alhamdulillah, si Jesus alayhi salam ang pumapatay sa kanya kay Dajjal. Alhamdulillah. So anyway, dahilan sa unang yung part ng last nabanggit natin ng unang paniwalaan sa Islam tungkol sa paniwala sa kaysahan ng Diyos, sa hadatain. Ako ay maniniwala na walang ibang Diyos na dapat sasambahin maliban sa Allah at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang sugo at alipin. At ang sabi ng Rasulullah, man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illallah dakhala al-jannah. Allahu Akbar. Kung sino-sino man ang nakapag-isip, na alamin niya na walang ibang Diyos na tunay sa kalooban niya, kusang loob, na tinangtanggap niya na walang ibang Diyos na dapat sasambahin maliban sa Allah at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang sugo at alipin, alhamdulillah, siya ay papasukin sa paraiso kahit na wala pa siyang nagawa. Ito ay para sa mga bagong Muslim. So it is a good news sa inyo, our brothers, that if you change your mind for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, not for the sake of me, for the sake of your so and so, pinamahal niyo sa buhay, alhamdulillah, kayo ay papasukin sa paraiso. At ang paraiso, kung talakayin natin na hindi ba maubos ng isang buwan, alhamdulillah, ang description ng paraiso. Anyway, sa maiksing lang yung explanation na sabi ng Rasulullah SAW, wala pang mata nakakita sa kanya, wala pang tenga makarinig sa kanya, at wala pang puso nakakarandam
kung ano man ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao na alhamdulillah i-assign ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso. Anyway, ang sabi niya kung ano kagustuhan mo, hindi katulad dito sa mundo na ito. Temporal lang, kahit mayaman ka, may kapangyarihan ka, isang araw, ang sabi na lang, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mamatay rin tayo, subhanallah. So why not change your mind to accept the truth for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, not for the sake of mga kaibigan o ating mahal sa buhay, kasi sila din mamatay. Kahit sa prophet, kasi sinasabi ng Rasulullah sallam, we have only two bases in Islam. The Quran and His Sunnah. Dahilan kapag sinasabi niya, tulad lang sinasabi ni Sheikh na sa kanyang mga nasiha, kung ang tao na sinasabi niya, for example, sina Abu Bakar, Omar, Uthman, wa Ali, o kahit sino man sa sahaba, saan na sila ngayon? Saan na sila ngayon? So, ngayon, ganon ang dapat natin paniwalaan. Kasi ang sinasabi ng Rasulullah sallam, pag once maabutan na siya ang kamatayan, dalawang bagay lang ang iniwan niya. Yun ay Quran at Sunnah ng kanyang Sunnah. Alhamdulillah. Hindi siya nagsabi ng pangalan. Kaya mag-isip-isip tayo din mga Muslim. Kaya tayo nagkakaroon na ngayon ng mga magpapalabas ng kanilang na walang sa Islam. Sabi ng isa doon sa Quiapo, ang kanyang yung kalaman ay galing sa iba pa sa Quran. So galing kay Satanas. Hindi niyo alam. Yun ang katotohanan. So yung kung sino man diyan nagtumuturo ng yung kasamaan, yung palibhasa, may alam sa Islam pero ang kanilang katuruan ay wala sa Islam, wala sa Quran at Sunnah, yun ay katuruan ni Satanas, ni Dajjal, o Tagut. So, yun. So, alhamdulillah, una sa lahat, sa yung 5 haligi ng Islam, yun ay paniniwala sa kaisahan ng Allah. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang sugo at alipin. Ipangalawa ay akimis sala. Tayo ng sala. Akimis sala, karapat dapat sa head of the family, kayo mga nag-asawa, dapat kung magkaroon kayo ng anak, alhamdulillah, turuan nyo magsasala. Ang sabi ng Rasulullah sallam, mag-umpisa sa 7 years of age. Dapat i-acquaint nyo, sanayin nyo sa paggawa ng sala. So parating sa 10, pag hindi pa siya magsala, dapat nyo bigyan ng disciplinary action, yung paluin. Pero hindi baliin ang kanyang buto. Hindi, ganon. Just a matter of discipline lang. So, ganon. Alhamdulillah, dahilan yun ang difference natin, pati ang mga ibang mga paniniwala na hindi magsasala, sila ay mga tao ay sigurado maka-consign sa hellfire. In-assign sila, inahantong sila sa hellfire. So, yun ang ipangalawa. Ang ipangatlo, alhamdulillah, yung kung alam nyo, nung last Ramadan, mag-fasting ang mga Muslim na may paniniwalaan sa Allah subhanahu wa ta'ala sa 30 days o 29 days. Kasi ang mensahe niyan, ang basahin natin,
the basis of our yung knowledge how to start the to Ramadan when we see with our naked eyes or kung may nakakakita na ang ang crescent moon. So hindi matulad ng mga iba, ewan ko kung galing saan magpapasting, meron abot ng more than 30. Meron din 27 lang. Ganon. So hindi mga tunay na Muslim 'yon. So, alhamdulillah, ang yung gantimpala ng ating pag-fasting, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala mismo sarili niya ang magbibigay ng reward sa atin. So, ang hirap, kahit may asawa ka, hindi ka pwede makipagtalik sa inyong asawa sa araw kung saan nag-umpisa na lumabas ang bukang liwayway hanggang sa takip silim. So abstaining from food, from thinking of bad thoughts, and so many things. Yung mga hindi maganda dapat iwasan. So ipang-apat, alhamdulillah, ang paggawa ng yung sadaka, yung zakah. So ito ay yung kadilasayan sa sa ating pulus, sa ating pera. So ibigay natin to sa Islam sa may iksing explanation, 2.5% of our income that we gain for a year. So dapat 2.5 ibibigay natin yon sa mga pukara and miskin. So, alhamdulillah sa Islam, ang pinaka-importante, ang pera sa mga mayaman, ibibigay sa pobre. Sa mga pobre, hindi tulad sa mga iba, kumukolekta sa mga sa mga pukara and miskin, sa mga poor and needy, at yun ang pinagawa nila kayamanan. Ang mga iba, mayroong mga eroplano, may mga helicopter, subhanallah. Galing saan yan? Sa mga koleksyon nila sa mga poor and needy. La ilaha illallah. So, ang pinakalas, alhamdulillah, ang paglakbay puntang Makkah, pilgrimage, sa alhamdulillah sa man of Hajj, Dhul Hajj. Ito ay obligasyon ng mga mayaman, hindi sa mga tulad natin mga poor. Pero pag ang mga poor naman, kung may tago sila na pwede na intended para sa Hajj, dapat na nila i-spend for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Pero pag mag-Hajj, hindi dapat yung mag-tourist. May mga side visit pa. Subhanallah. Kung ang purpose, sabi ni Sheikh, alhamdulillah, palagi ko narinig kay Sheikh Zakaria, alhamdulillah, kung mag-Hajj tayo, just for the sake of soar para sa Allah subhanahu wa ta'ala, hindi sa mga iba-iba pang yung pagbisita sa mga sa mga kamunduhan. Hindi ba tayo nasasanay na dito? Alhamdulillah, makikita na natin lahat. So why not try to concentrate, focus on the matters of Hajj. Subhanallah. Kasi ito ay isang obligation lang ng Muslim habang nabuhay siya. Minsan lang ang Hajj. So alhamdulillah, anyway, hindi ko pa na tapos ang yung mensahe ng isang kapatid, very important. So inshallah by the next part, I think by 5 na ata natin gagawin ang invitation sa Islam. So alhamdulillah mga kapatid, my brothers and sisters in humanity, don't waste your time. Don't allow your children, your wives, your loved ones to be
thrown to hellfire. Dahilan kayo ang tatanungin ng Panginoong Diyos kung ano nagagawa natin sa mga pamilya natin nung nandito tayo nabuhay sa temporal life dito sa mundo. So alhamdulillah, hingin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala rabbukum uduni astajib lakum, rabbana ighfir lana dhunubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit ahdamana wansuna 'alal qaumil kafirin wansuna 'alal qaumil munafiqin wansuna 'alal qaumil mufsidin wansuna 'alal qaumi muhtadi bid'ah. So alhamdulillah, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Alhamdulillah, da'wahum fiha salamun wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wal barakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Magsyukur bro namo apa siya sa Alhamdulillah.